Hey you, what's up mga kabron? Andito naman ako, welcome back to my channel. So sana subaybayan nyo, ngayong araw na to is magtuturo ako ng Muay Thai tutorial for beginners. Idudugtong lang natin yung mga nai-upload kong unang video. So magdadagdag tayo ng suntok ngayon, upper, tsaka hook. Tapos i-combination natin para madagdagan yon. Sa mga hindi pa nakasubaybay nito, subaybayan nyo to. At sa mga gustong manood sa mga nauna kong video for warm up, kung paano sumutok, tsaka footwork, panoorin nyo na lang po sa nauna ko mga in-upload na video. So ngayon, simulan natin mga kabron. So ito na. So ito kabron, sisimulan na natin. Okay. First stance, then bow. Bow, it means respect. Okay, fighting stand position. Okay, ganito ha. Tiger walk. Okay, balik muna tayo sa jab. Jab. Ayan, ganyan ha. Step forward. Ayan, straight. Almost straight. Isa pa. Level yung suntok sa shoulder ha. Shoulder level to. Okay. Tiger walk. Then, next is elbow. I-remind lang natin yung una para mapanood ninyo. Okay, ganyan ha. Shoulder level. Dito. Okay, twist. Okay, pag mag-elbow, dito lang yung isa ha. Ganyan. Okay, ganun din sa right elbow. Okay, isa pa. Twist yung paa. Boop! Isa pa. Yan. Okay, next, tuhod. Remind lang natin. Okay. Pag sa left naman, mag-switch ka lang. Switch. Then up. Tiptoe, tiptoe. Isa pa, then lean back ha. Ganito. Oop. Yan. Isa pa. Ay. Okay, next yung sipa naman natin. Ganito ha. Step side muna. Not forward. Side. Then up. Okay. Lagi tandaan, hindi siya pataas. Chop siya. Pag ito. Boom, pababa, ha? Pababa. Kasi pag pataas yan, pag yan tumama, may disgrasya kayo, ikapapahamak nyo yan. Okay, isa pa ha, sipa ako. Okay, ganun lang. Pag sa kaliwa naman sumipa ka, switch mo lang siya. Ganito ha, switch. 1, then, up. Okay, ulitin ko, tiger walk ha. Kaliwa, left kick. Switch, then up. Okay. So, back to top tayo, then magdadagdag tayo ng upper hook. Kaya, simulan natin sa jab straight. Jab straight. 1, 2, elbow, elbow, right knee, then left knee, switch, then right kick. Okay, then next, switch mo ulit, then left kick tayo. Ayan. Then, yung push kick pala. Ito naman, push kick ha. Position, push left, poop. Okay, one more. Poop. Okay, ito ha. Ito guys, kabron, ito mga kabron, ito ha. Yan, hindi ito. Ito. Okay, ganun din sa right ha. Pag sa right, ganito lang. Poop. Angat nyo lang ha. Poop. Okay, ulitin ko. Poop. Yan. Hindi ganun ha. Hindi ganun. Ganito lang, up, poop, yan, ulit, poop. Okay, sa left naman, step forward mo lang konti yung right foot mo, then, poop, ulit, poop. Okay, so ngayon, magdadagdag na tayo ng upper tsaka hook, okay? Posisyon, pag mag-uppercut, right ha, ganito, 1, yan, nakapis yung paa, kailangan, andito yung isang kamay ha. Okay, ulitin ko. Uppercut. Hook. Isa pa, lagay dito. Bend konti din. Hook. One more. Hindi siya pa ganun ha. Hindi siya pa ganun. Palayo ha. Palayo. Hindi pa ganun. Kasi pag yan tumama sa kalaban, sa mukha nyo yan. Hook. One more. Hook. Tiger walk din. Hook. Isa pa. Hook. Okay. Sa kaliwa naman tayo. Ito naman pagkaliwa. Bend konti, lagay dito ha. Twist konti. Hook. Huwag ibaba yung kanan. Kahit anong gawin ng kaliwa, huwag ibaba yung kanan. Kahit anong gawin ng kanan, huwag ibaba yung kaliwa ha. Uppercut tayo sa left ha. Hook. Okay.
uppercut, hook, isa pa, hook, okay, kuha. Tapos the next is hook naman tayo, hook. Okay, ganito hook ha. Hook naman tayo, left hook, hook. Okay, pag sa gitna to, pag sa malapit ganito, hook. Ha? Pag malayo, medyo malayo ito, ganito. Pag malayo masyado, ganito na, kailangan naka-twist na siya para always knuckle. Always knuckle yung tatama ha. Okay, isa pa. Hook. Malapit lang una tayo. Hook. Step forward. Hook. One more hook. Yan. Sa kanan naman, hook. Ulit, hook. Yan. Kaya ako nagta-tiger walk kasi always ready yan. Kaya nakaganito. Pag ganito naman nakapump, okay din yan. Pwede din yan siya. Okay, ganito naman. Gitna, hook. Hook, twist. Okay. Malayuan naman tayo, distansya. Gaya sinabi ko, kailangan naka-twist yan, ha? Ha? Para always knuckle punch. Isa pa. Hook. Yan. So ngayon, ulitin ko, uppercut. One, kanan. Kaliwa. Left hook. Right hook. Short lang muna tayo, ha? Uppercut. Uppercut. Right hook. Left hook. Okay? Kuha. Tapos ngayon, i-combine natin or tinatawag na combination. I-combination natin yung upper hook saka straight. So, ganito ha. Tiger walk. Upper hook straight. Upper hook straight. Okay? Always tipin sa isa pa. Upper hook straight. O, galaw. O, isa pa. Upper hook straight. Upper hook straight. Okay, medyo mabilis ha. Bilisan natin. Go. Upper hook straight. Yan. Slowly ulit para makita. Upper hook straight. Okay. Ganyan mga kabron. So, ganito naman yung sa kaliwa naman tayo ha. Okay, ganito. Combination natin. Upper hook saka straight. Okay. Left uppercut. Left hook. Then straight. Okay. Isa pa ha. Upper hook straight. Okay. Ulit. Upper hook straight. Okay, bilisan natin ha. Go. Upper hook straight. Okay, yun ha. Combination ng upper hook straight. Tapos ngayon naman gagawin natin is jab straight. Tapos left hook. So, ganito mga kabron ha. Jab straight. Left hook. Galaw. Jab straight. Left hook. Jab straight. Left hook. Again. Jab straight. Left hook. Okay. Ngayon naman, jab straight, then right hook. Jab straight, right hook. Isa pa. Jab straight, right hook. So ngayon, dahil naturo ko na yung upper hook, pwede mo siya i-combination na. Kahit ano, pwede kang mag-jab, uppercut, tapos elbow, pwede rin mag-jab, tuhod, tapos siko, yan. Pag nakabisado na kasi yan, pwede mong i-combine na lang yan sila kasi madali na lang kapag nakabisado mo. Pero kailangan sa tamang form kasi pag mali yung form mo, tapos ginawa mo yan, wala rin mangyayari. Mali na nga yung form na ginawa, tsaka mapipilayan ka pa. Kailangan make sure na pag ginawa nyo to, is yung nasa tamang form talaga. Kasi sinimulan nyo na, gawin nyo na rin ang tama. Okay? Sa mga may anak na mga bata dyan, gaya ng lagi kong sinasabi sa mga gustong matuto, kahit sa bahay lang, para sa inyo to, panoorin nyo. Hindi lang kayo papayat dito, matututo pa kayo kung paano mag-self-defense. Saka i-share nyo na rin to para mas marami yung makakita, ibahagi natin sa iba yung kahit kunting kaalaman kay paano makatulong ako sa inyo. So, tulungan lang tayo para sa inyo to. So, ito, tutuloy na natin ha. Okay, pwede kayong tuhod naman tayo. Tuhod, right knee, saka left kick. Okay, pwede ganito. Jab straight tayo. Right knee, saka left kick. Jab straight. Right knee, left kick. Okay, isa pa. Jab straight. Right knee, left kick. Okay. Pwede rin na jab straight. Left knee. Tapos right kick. So, gawin natin ha.
Jab straight. Left knee. Right hip. Okay? Ulitin ko. Kailangan gawin nyo to sa tama ha. Okay. Jab straight. Left knee. Right hip. Okay. Yan. So ayun mga kabron, sana sa video ko, sa tutorial kong ito, sana kahit pa paano nakatulong ito sa inyo. Basta ang gawin niyo lang is nasa tamang form lagi, kasi aanhin naman yung nakuha niyo na lahat. Alam niyo, pero wala naman sa form yung ginagawa niyo. Wala rin mangyayari sa inyo. Kailangan pag ginawa niyo to, tingnan niyo yung mga tamang form. Pwede kayong tumingin sa salamin para makita yung tamang form ng pagsuntok, pagsipa, pagsiko, pagtuhod, kasi para hindi kayo mapahamak. Sa video kong ito, hanggang dito lang, sana may natutunan kayo mga kabron. So abangan nyo sa next video na i-upload ko. So mas matututo kayo. I-combination natin lahat. Mag-focus tayo hanggang sa darating tayo sa mga technique, saka mga sweep o paano mag-takedown, ganun, paano mag-scoop o pagsalo ng sipa, paano mag-blocking. Ituturo ko sa inyo lahat yan. Kaya huwag sana kayo magsawang sumabaybay at manood sa video ko ito para marami kayong matutunan. Ha? Sa mga baguhan dyan, sa mga kapanood nito, huwag nyo kalimutan mag-like, share, at subscribe sa channel kong ito. So mga kabron, hanggang dito na lang. Ingat kayong lahat at God bless sa inyong lahat.